Please be sacred to the singing,
Okay, muli magandang umaga po sa lahat. Salamat po sa mga bisita natin. Amen. Parang na-rapture yung iba. Salamat po sa regalo niyo sa pastor niyo nung I was so surprised nung Thursday. Hindi yata yung pinaka-memorable na birthday ko. Sino ba yung mga birthday celebrant ng November? Hindi natin nani, di ba? November po, sino po yung mga celebrant? Your birthday. Hindi na lang kayo. Baka matandaan kayo pag pansitin pa kayo. Nanay birthday, anong birthday mo? November 4. Ikaw yung 9. 16, lapit na. Si Michelle, ka-birthday ko rin yun. Nanay hindi na grasya. Wala si Michelle. Okay, so mangyayala ko totally magpapasalas. Pero salamat po sa mga bahagi ko sa actually, ginawa ko lang yung tight, saka yung konting pang ko sa Baguio this coming Tuesday. The rest will go to our mission fund. Mukhang nakatunog yata si Michael. Nangihingi na ng pantapos dun sa ano daw nila para matira na yung kusina. Kaya pag-pray po natin kung magkano ba padala. Siguro kahit mga 5,000 siguro. Kaya panalangin po natin na madagdagan pa para mas marami tayong pondo. Okay, so umaga ito po ang ating pong speaker ay yung ating pong preacher sa ating siya po ay professor sa FEU. Kaya panalangin po natin na habang nag-preach siya, that the Holy Spirit will as you preach the word of God. Brother Eugene, let's go. Amen? Amen. Gandang umaga po sa ating lahat. Gandang umaga po! Gandang umaga po natin pag nasa kahanan tayo ng Diyos. No? So parang huwag po tayo maging malungkot pag nasa kahanan po tayo ng Diyos. Diba? Dahil this is the day na tayo ay sasamba sa Panginoon. This is the day na tayo ay dapat maganap. Sapagkat sa buong linggo na bigay sa atin ng ating Panginoon, nakita natin ang biyaya ng Panginoon. And here we are today, diba? Dito sa ating church, napupuri, sama-sama muli para makapakinig dun sa salita ng Diyos. Dapat masaya tayo, di ba? Mahirap lang pilitin na totoo nga yun pag nakatayo nga dito, parang makikita mo yung mukha nila, parang, di ba? So lahat, may problema man tayo man may pinagdadaanan, di ba? Dapat patuloy tayo na lumapit sa Diyos, patuloy tayong magpuri sa Panginoon. Di ba? Nang may kagalakan sa ating puso. So ano man ang nangyari sa atin. So, una sa lahat, pasalamat po muna ako sa prayer sa inyo dahil nung nakaraan nga ay pinag-pray natin yun na makakita tayo ng mga bisita. So salamat po sa inyo, sila yung nakaliman. Sana nga tumanggap talaga sila sa Panginoon. Even right now, meron pa po tayong mga bisita. Kapasalamat kami sa inyo na kayo po ay nakarating dito. At sana may matutunan tayo pagkalabas natin ng building na yun. So maraming nag-profess na mga tumanggap sa Panginoon. Sana nga, mga prayer ko lang, kahit isa lang, no? Kahit isa lang, madala natin sa church, magpatuloy. Kasi yun ang importante eh. Kahit ang dami mong nakakay, diba? Maganda yun. That is a really great blessing. Pero mas malaking blessing kapag nagpatuloy sa Panginoon.
So, kaya prayer ko sacrifice na ng Lord, di ba? Na magpatuloy, mabaptize, di ba? Kasi yun ang goal eh. So, kung dahil sila, imagine, maging member ng church, baka hindi tayo magkakata. So, pero ang Panginoon naman ang dadagdag sa church, di ba? Sabi sa Acts. So, whether we like it or not, kahit na walang magpabaptize, kahit na walang manatili, the mere fact na tayo ay nakapag-minister sa kanila, makapagbahagi ng salita ng Diyos, that is the greatest blessing na pwedeng pagkalog sa atin ng Diyos. And salamat po dahil wala mapaglagyan yung aking tuwalo. Nakita ko, ang dami. No? So, tapos yung preaching pa, parang maliligtas ulit ako eh. Ewan ko na lang kung hindi pa ako malinaw yung preaching ng Sunday. So, ako yung nagbahagi sa kanila during Sunday school. Then, lalo pang na-reinforce nung sila ay nandito sa service mismo. So, papasalamat tayo sa ginagawa ng Panginoon, sa ating pastor, sa mga ganung gawain. Na wala kasi ako may regalo kay pastor eh, kaluluwa ng talaga eh. So, sa ngayon, yun muna. So, pero that is really precious sa harapan ng ating Panginoon. So, in souls for Christ is our ultimate goal. Kung bakit tayo nabubuhay at bakit tayo ay naging anak ng Diyos. So, what I would like to share with you today, this morning is, tayo po tayo lahat, buksan po natin ang ating Bible sa Exodus chapter 40. So, buhay pa rin ni Moses. Nung nakatandaan ninyo last preaching ko, buhay ni Moses about the calling of Moses. And supposed to be ang preaching Exodus chapter 14, verse 10 to 15. Okay? So, kung natatandaan po natin, nung na-preach ko na nakaraan is yung calling ni Moses. But now, yung struggle naman ni Moses and paano siya nagpatuloy sa Panginoon. Even though yung mga Israelites ay alam natin kung galing nila eh, di ba? They were brought out of the land of Egypt, and yung final battle na they were about to cross the Red Sea, ayun na yung nangyari. Alam natin yung nangyari. So, let's pray. Hindi muna. Basahin muna natin verse 10 to 15. Salitan, sabay-sabay tayo sa verse 15. Exodus chapter 14, verse 10. And when Pharaoh drew nigh, the children of Israel lifted up their eyes, and behold, the Egyptians marched after them. And they were sore afraid. And the children of Israel cried out unto the Lord. And they said unto Moses, as there were no grace in Egypt, as thou didst not satisfy in the wilderness, wherefore hast thou helped us, carried us forth out of Egypt. Is not this the word that we did tell thee in Egypt, saying, let us alone, that we may serve the Egyptians? For it had been better for us to serve the Egyptians than that we should die in the wilderness. And Moses said unto the people, fear not, stand still, and see the salvation of the Lord, which he will show you today. The Egyptians shall send unto you, ye shall see them again no more forever. The Lord shall fight for you, and ye shall hold your peace. Sabay-sabay po. And the Lord said unto Moses, wherefore criest thou unto me? Speak unto the children of Israel that they go forward. Going forward. Tayo po'y manalangin. Manaming Diyos, kami po'y nagpapasalamat sa biyaya ninyo. Salamat po sa presensya ng bawat isa ng bawat kapatiran. Salamat po sa buong linggo na nagdaan na kami po'y binigyan po ng wisdom, ng pag-iingat. Lahat ng mga kailangan namin ay provided. Salamat po sa inyong awa, sa inyong biyaya. Hinihilin po kami ng napakarami namin kapatawaran sa aming mga nagawang mga bagay na hindi nakapagbigay ng kalukuran sa inyong harapan. Salamat po Panginoon sa sundalin ito. Babayin po ang bawat isa. Ang Banal na Espiritu maging inyong tagapagsalita na kayo po mahuna sa aking bibig. Kayo po mahuna Panginoon sa sa preaching ng salita ninyo. Salamat po sa inyo po ang aming isipan sa pakikinig ng inyong mga salita at patuloy kaming pagpalain ng inyong mga salita Panginoon. Lord, dalangin po namin ang mahal na pastor namin na patuloy mag-struggle sa kanyang physical condition, maging sa mga problema kanyang kinadaanan. Kayo po magbigay patuloy ng comfort at biyaya sa kanya na malampasan niya ito, Panginoon Diyos, at biyaya na laging makatayo sa inyong harapan, makapangalan ng inyong mga salita, at patuloy siyang magiging sa ministry, Panginoon. Ganun po sa buong sambayan niya, Panginoon, na pag-ingatan niyo po. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. So dapat hindi ito yung aking request kasi sabi ko kay Pastor all about soul winning, but the Lord talked to me
that I should preach this for the brethren. Diba? So, ang title po ng pag-uusapan natin today is Going Forward. Okay, going forward. So, makikita natin dito, this was the time that Moses was actually leading the people of Israelites out of the hand of the Egyptians. And when they were about to cross the Red Sea, nakita nila dead end. Diba? So, kaya ang nangyari sa verse 10, and when Pharaoh drew nigh, the children of Israel lifted up their eyes. So, inahabol na sila ng mga Egyptians, ni Pharaoh, pati ng kanyang mga chariots, and behold, the Egyptians marched after them. So, tumatakbo sila for their life kasi hinahabol sila para patayin kasi pinatigas ng puso ng Diyos yung puso ni Pharaoh. Diba? Pinatigas ng Diyos ang puso ni Pharaoh. So, what happened is that nung nakita nila na dead end na, ito ay hindi na kami pwede tumakbo, Red Sea na to, diba? The children of Israel cried out unto the Lord. Buhay yun buhay ang pinag-uusapan, no? Kasi papatayin talaga sila ng mga chariots ni Pharaoh. Kaya they are running literally for their life. Kaya nakita nila na dead end na, Red Sea na, di ba? Lord, how will we cross this? They cried out unto the Lord. Di ba? Ang mga tao nag-murmur against Moses. Dinala mo ba kami dito para patayin dahil walang grave sa Egypt? Dinala mo ba kami dito dahil gusto mo kaming mamatay na lang dito? Mabuti pa na kami ay nanatili sa Egypt that we may serve Egyptians kaysa yung mamatay kami dito in the hand of the Pharaoh. Tama ba? Yun yung scenario Ganun yung sinabi niya kay Moses. Ganun yung sinabi nila kay Moses. Puro reklamo. Diba? Even though nakita na nila yung kapangyarihan ng Diyos, ilang plagues ang pinadaan ng Diyos sa Pharaoh, sa Pharaoh, bago sila totally makawala dun sa hand of the Egyptians. So the same Israelites, the same people saw that great work of the Lord, and here they are, di ba, crying again to the Lord. And sinabi na kay Moses, ang hirap din tanggapin siguro ng mga salitang gano'n, no? Kami ba, dinala mo dito para mamatay na lang? Di ba? Yun ang sabi na kay Moses, as a leader, parang ang hirap ng gano'n Siguro papatayin na rin na talaga din si Moses, di ba? Kasi mamapatayin din nila. So, what happened? They cried out unto the Lord. Moses cried out unto the Lord. Ang sabi ng Panginoon sa verse 15, wherefore criest thou unto me? Speak unto the children of Israel. Sino nung kalausap ng Diyos dito? Si Moses. Sabi niya, speak unto the children of Israel that they go forward. Okay? You go forward. Paano go forward, Lord? Diba? Paano forward? This is a sea. This is the dead end. Correct? Minsan, dalit tayo sa buhay natin ni Lord. Paano ba tayo magpapatuloy? Lunod na ako. Correct? Tama mo ba? Dami mong problema. Ano ba yan? Bakit ganito na lang lagi? Ang sabi ng Panginoon, go forward. Tama mo ba? Because Moses was so sure that the presence of the Lord is there. Okay, hindi siya mahina. Okay, kahit na alam natin nung tinawag siya ng Diyos, ang dami niyang alibay, naalala niyo po ba yun? Pero kung nagamit mo siya ng Diyos, di ba? Ginamit siya ng Diyos mightily, di ba? At natutunan niya na magtiwala ng buo sa Diyos. Okay, so for our introduction, tignan natin yung buhay muna ni Apostle Paul nung siya itinawag ng Diyos. Because going forward literally means go forward the ministry, no turning back, walang quit, di ba? Kung tayo mag-quit, di tayo mapapagod. We will continue serving the Lord as long as we are living. Because what's the purpose of your life? Yun yung tanong ko sa kanila kanina Ano bang purpose ng buhay mo? Bakit ka namubuhay? Di ba? So, medyo na-shock sila, di ba? Hindi nila alam kung ano isasagot nila, di ba? Hindi rin daw nila alam. Pero the very fact, ang purpose ng buhay, ang unang kalooban ng Diyos na maganap sa bawat isa, sa bawat tao na nasa mundo, ikaw ay makilala sa Panginoon. Yun, ikaw ay maligtas sa kasalanan mo. Yun ang kalooban ng Diyos. Okay, ang Diyos, mahal niya lahat ng tao. Okay, may pag-asa yan. Hindi mo po pwedeng sabihin na walang pag-asa yan. Diba? Hanggang nabubuhay yan, whether ano bang katayuan yan sa buhay, whether ano bang kasalanan na gawa niyan, pag yan ay nanampalataya sa Diyos, di ba? Pag yan ay nilapit sa Diyos, pag yan ay lumapit sa Diyos at humingi ng tawad, tinanggap si Jesus Christ bilang sarili tagapagligtas, ligtas yan. And we were like that before. Di ba? Kaya si Apostle Paul, tingnan natin.
Ano ba si Apostle Paul? Kilala niyo yung Apostle Paul. Before he was called Paul, he was Saul. And Saul was the persecutor ng church. Diba? When he was on his way to Damascus, ang nangyari is, pinapakulong niya pa nga yung mga nahuhuli niyang Kristyano na nangangaral ng salita ng Diyos. Okay? But on verse 5 ng chapter 9 ng Acts, or verse 4, doon niya nakilala ang Panginoon. Naalala niyo ba yung time na kayo ay naabutan ng gospel ng ating Panginoon? Na kayo ay naabot ng gospel ng Panginoon? Na kayo ay, someone tried to reach out. Someone tried to share to you the Word of God. And minsan, di ba, una, hindi pa natin pinapaniwalaan yan, tama ba? Parang hindi pa tayo nakikinig kasi parang nakakaya na ito. Puro Word of God na lang ito. Hindi naman, parang tapos nandiyan pa yung mga kaibigan mo, parang nakakaya makinig ng Word of God. Tama ba? Parang nakakaya kasi parang... Pero inabot ka ng Diyos. Bakit sinabot ka ng Diyos? Si Apostle Paul ay ganun din. Di ba? Nung siya ay gumagawa sa akto ng... Di ba? He's doing it because he was blinded. Hindi niya alam ang katotohanan. Okay? Ganun din tayo dati. Kung tayo inabot ng Diyos, kung tayo inabot ng gospel ng Panginoon, marami rin tayong bagay na ginagawa na akala natin tama yun. Nakala natin okay lang yun. Nakala natin, wala namang, there's no harm in doing this. Correct? But the very moment when Apostle Paul met the Lord Jesus Christ, sa verse 4, sabi niya, and he fell to the earth, and heard a voice saying unto him, Saul, Saul, why persecutest thou me? Ang Panginoon ang nagsasalita, kinausap siya. Diba? And verse 5, he said, Who art thou, Lord? Naku, kilala niya naman ang Panginoon eh. Kilala niya that there is a supreme being, that there is a supreme God who controls everything na nangyayari sa buhay natin at sa mundong ito. Kaya nag-acknowledge siya, Lord. Sabi niya, Lord. Sabi niya, Lord, and the Lord said, I am Jesus, whom thou persecutest. Okay? It is hard for thee to kick against the pricks. And he, trembling and astonished, said, Lord, what wilt thou have me to do? And the Lord said unto him, Arise, and go into the city, and it shall be told unto thee, or told thee, what thou must do. So, ang response niya, Brother Paul, naabutan siya sa paggawa ng kasalanan, naabutan siya sa pag-persecute ng mga Kristyano during those times, but inabot siya ng Diyos. He is a chosen vessel, alam naman natin yun. Kung babasahin natin yung Acts. At tayo rin po, pinili tayo ng Panginoon, amen po ba? Na maligtas, na magamit ng Panginoon para sa kanyang gawain. And you see, after na nangyari kay Apostle Paul, yung conversion niya, tinupad niya yung sinabi niya. Yung tanong niya sa Panginoon, sabi niya, Lord, anong gusto mong gawin ko? At lahat ng pinagawa sa kanya ng Diyos, ginawa niya on the rest of the book of Acts. Kung babasahin ko natin. Kaya napakaganda ng book of Acts. Sabi ko nga yun yung devotion ko. Sabi ko, napakainit na mga Kristyano during this time. Diba? They even gave their life, they even gave their all of their possessions para sa church. Kaya biblical po yun, every time na meron tayong contribution, every time na tayo po ay may gawain gagawin, may programa, diba? Tapos meron tayong mga contribution para sa ganito. Siguro yung iba po, hindi ko naiintindihan yun. Pero yun po ay biblical. Diba? Even sa Corinthians, binigay nila yung lahat, diba? Para lang makasupport sa ibang church. Dito sa Acts, binigay nila yung kanilang ari-arian para lang ma-distribute sa mga kapatiran. So ganun silang matikasig, ganun silang ma-devoted, ganun silang ma-committed when it comes to the work of God. Nung tayo ay nakilala sa Panginoon, pero mang gusto ipagawa sa atin ng Panginoon. Lord, what will thou have me to do? Is it the same response that we have katulad ni Apostle Paul? Kaya nga, along the way, sabi nga nila sa ministry, pag ikaw ay kailangan mo ma-refresh. Kailangan mo na ikaw ay hindi sumuko, kailangan mo na ikaw ay patuloy na magpatuloy. Mapapagod ka, hindi bawal mapagod. Yung sinasabi nila, bawal mapagod nila, pastor, hindi sabihin, mapapagod ka sa person, pero ang para sa akin, bawal mong sumuko, pwede ka magpahinga, huwag ka lang sumuko. Huwag mo lang i-quit ang ministry mo. Because as a person, talagang mapapagod tayo physically, mentally, emotionally, madidrain tayo. Pero, you take a rest, okay? At muli, magpapuri ka sa Panginoon. Yun. So, kaya ang sabi, ang title ng ating pag-aaral ngayon is Going Forward. Just like Apostle Paul, kung
Nung sinabi niya sa Panginoon, Lord, anong gusto mong gawin ko? Lahat ng pinagawa ng Diyos sa kanya, punta ka rito, preach ka dito, ikaw maging witness dito. Diba? Ang dami niyang winitnessan ng tao. When pa kaya tayo nakakahawak ng salita ng Diyos ngayon, meron tayong alam ng salita ng Diyos ngayon, it's because of the obedience of Apostle Paul. Okay? Tama po ba? Pero in fact, ilan sa mga New Testament books ay talagang si Apostle Paul ang sumulat. So, my question is, ano ba yung gusto ipagawa sa atin ng Panginoon ngayon? Meron ba tayong ministry sa Panginoon? Meron na tayong ministry. Kung wala pang ministry, diba, I'm telling you, the purpose kung bakit ka niligtas ng Diyos is not just to sit down there and makinig ka lang ng salita ng Diyos. Kasi parang nangyari lang kasi pag nakikinig na tayo sa salita ng Diyos and we are doing nothing, parang niloloko lang din natin yung sarili natin katulad ng sinasabi sa James. Diba? Na naririnig natin yung salita ng Diyos, na naririnig natin ipangaral ng salita ng Diyos, pero we are not doers of the word. Okay? So, ano ba yung mga ministries na pinagkatiwala sa atin? No, kung babalik tayo doon kay Moses, si Moses napakahirap ng kanyang ministry because ang daming Israelites ang kanyang hawak noon, ang daming Israelites ang kanyang pinagpapastoran noon, and during the time that when he was about to go out, last chance na yun eh, makakatakas sila eh, di ba? So, hinabol sila ni Pharaoh, and what happened was that they were at the Red Sea. And here it is, dead end na yun, hindi na sila makakatawid on the other side. Pero nakita natin, alam natin yung storya, that the Israelites passed through safely the Red Sea, being yung kanilang, yung wall nila to the right and to the left, ay actually yung tubig. Tama ba? Imagine, hindi ko ma-imagine kung paano mo ipikwento sa bata yun, di ba? Parang lahat na lang ng pangahalo, gagawin mo para lang ma-explain mo na maigi sa bata. Di ba? Hindi lang yun pang bata. Ito ay reminder sa atin ng Panginoon, yun ang kapangyarihan ng Diyos. Na kahit dead end ka na, parang wala ka na, parang down na down ka na. Dahil ang dami mong discouragement, ang dami mong pinagdadaan sa buhay, sabi ng Diyos, you go forward. Yun ang ministry. Going forward, not backwards. Lahat ng ministry, ganyan. Hindi pwede na ikaw ay mag-minister sa Panginoon at along the way susuko ka. Hindi po pwede yun. When God has called you to a certain ministry, you fulfill it. You always go forward. Even if you don't, sometimes if you don't like doing it, just do it for the glory of God. Just go forward. Okay. So, there are 5 reasons why we should go forward. Makikita natin dito sa ating text. Okay? Number 1, makikita natin dito, why should we go forward? Bakit ba tayo magpo-continue? Bakit ba tayo ay patuloy na lalakad at patuloy na gagawin ang ministry ng Panginoon? Sabi, because of the presence of God. Sabi sa verse 14, di ba? Sabi sa verse 14, verse 13 muna, and Moses said unto the people, fear ye not, stand still, and see the salvation of the Lord. Yung salvation na tinutukoy dito, literal na salvation, kasi sila ipapatayin ng mga Egyptians. Salvation of their life, di ba? So, anong nangyari? Salvation of the Lord, which He will show you today, for the Egyptians whom you have seen today, ye shall see them again no more forever. Verse 14, it says, the Lord shall fight for you, and He shall hold your peace. The presence of God. The Lord shall fight for you. No. Yung mga Israelites, yung nakita nila ng mga, yung mga chariots ni Pharaoh ay hinahabol na sila. They are running for their life. And sila ay takot na takot. Sobrang takot nila. Di ba? Parang nakalimutan nila na yung presensya ng Diyos, kung bakit in the first place sila ay makakaalis sa Egypt, yung presensya ng Diyos ay kasama nila. Tama po ba? Because during the plagues, during sila ay nasa Egypt, ang Panginoon hindi sila pinabayaan through Moses. Lahat ng gagawin na miracle ng Panginoon, sito na nakikita ng mga Israelite yan para maniwala at para yung mga Egyptians maniwala rin that there is one God na kayang gawin lahat ng mga bagay na yun. The presence of the Lord actually makes Moses and more encouraged. Kaya nga sinabi niya sa verse 13, sabi niya, fear ye not, huwag kayong matakot. Di ba? Hindi dahil kasama niyo ako. Di ba? Hindi dahil kasama niyo ako. Bakit kasama natin ang Panginoon? The Lord shall fight for you. Hindi yun battle nila. Battle yun against the Lord and the Egyptians.
Okay? Kaya lang minsan tayo ay, yun nga, tayo ay napapanghinaan ng loob, tayo ay parang kumbaga, parang wala na tayong kasama sa ministry, kapag wala na tayong kasama sa ginagawa natin, tuloy ka lang. Tama mo ba? You are not doing it for men, you are doing it for God, and the presence of God is with you. If you are doing the will of God, you are doing the work of His ministry. Tingnan mo ba? That what keeps us going. Kahit na minsan daming discouragement, sinabi kay Moses, mamatay kami dito. Di ba? Buti pa na hindi na kami umalis sa Egypt. Sa Psalm 100 nga, anong chapter ba yun? Ni-reiterate yun eh. Sabi niya, naalala daw nila yung onions, yung garlic, yung, ano yun, yung pilino, hindi siya pilino, yung umber, no, na kinakain nila sa Egypt. Di ba? Ang daming reklamo, even after na sila ay makapass through sa Red Sea, hindi sila pinabayaan ng Diyos. Yet, mga Israelites ay talagang mahal ng Diyos dahil ang presensya ng Diyos, di ba, nandun pa rin sa kanila. And we are the spiritual Jews, not the physical ones. So, lahat ng tumanggap sa Panginoon, tayo ay special sa harapan ng Panginoon. We are peculiar people. Kaya, sabi ng Panginoon, bakit ka mag-quit sa ministry? Bakit ka titigil sa ministry? Kahit nagpa-ministry yan, I'm talking about not only big ministry because there is no such thing as big and small ministries in the church. When you do it for God, it always matters to Him. Okay, little is much. Sabi nga ng Bible, when God is in it. So kahit anong ginagawa natin sa church, sabi niya, go lang, sapagkat yung presensya, sabi nga sa nandutan, go lang, ano mangyari, go lang. Go lang, sinasabi nila yun, bakit hindi naman nila alam, wala namang guarantee. Go lang, sige, go with the flow. No! Tayo, we always go forward because we know that the presence of God is there. Kung kasama mo ang Diyos, bakit ka mag-ibig? Bakit kayo hinto? Nakita ko yung sinabi ni Pastor nung Wednesday, after the preach. Sabi niya, natakot daw siya sa akin kasi nga, baka mayari ako sa presidente ng SEU. Ano yung Pastor? Sabi ko, bakit ako matatakot? Eh kung kasama kong Diyos sa ginagawa ko, then go na. Diba? Forward na. Wala naman akong ginagawa hindi maganda. Ginagawa ko lang naman, binabagi ang salita ng Diyos sa mga tao. Nagkaroon pa sila ng class. Nakakain pa sila. Di ba? That's a good investment na masasabi ko sa Panginoon. So, bakit ako titigil? Di ba? Kahit tanggalin ako ng Diyos sa mga trabaho na yan, eh kung kasama ko ang Diyos, walang problema. Kasi mag-provide pa rin siya ng work. Tama ba? Ganun din tayo eh. Kahit ang minsan, parang ang nangyayari kasi sa atin, mas inuuna natin yung ibang bagay. Not knowing that ang Diyos, kahit saan tayo pumunta, I will never leave the normal city. Lagi siyang nandyan sa atin, nanananahan sa puso natin. So whatever decision we make, minsan ay kinapipighati ng Spirito, di ba? Nandiyan pa rin siya. So, if you feel like giving up, di ba? If you feel like not going on in the ministry, then you should always remember na ang presensya ng Diyos ay laging nandyan. Ang gusto ng Diablo, maisip natin sa sarili natin na hindi ka nakarapat dapat sa ministry na yan. Mahina ka na, di ba? Ikaw ay, hindi ka magaling sa ganyan. Di ba? Who told you that every person na nilalagay ng Diyos sa ministry ay hindi yung sarili niya yung ina-enable niya, kundi ang Diyos ang nag-enable. Sabi ni Paul, and I thank God, Christ, Jesus, who what enabled me, for that He counted me faithful, putting me into the ministry. Yun yung sabi sa 1 Timothy 1:12 ata, I'm not mistaken. So, mahina ka na, hindi ka para dyan. Hindi ka magaling dyan, hindi ka magaling mag-gitara, hindi ka magaling mag-piano. Diba? Hindi ka para sa bata. Diba? Ministry lahat yan, tama ko ba? Pero if you are willing na magpagamit sa Diyos, walang problema. Idadagdag ng Diyos lahat ng mga bagay na yan. Okay? And kung matagal ka na naglilingkod dyan, matagal ka nang ginagawa yung ministry mo na yan, the only source of encouragement na pwede mo maiisip na yung presensya ng Diyos
ay nasa iyo pag ginagawa mo yung bagay. So bakit ka matatakot na gawin ang isang bagay? Diba? Bakit ka matatakot na gawin ang kalooban ng Diyos? You stand up for the faith, kahit na maraming matakot sabihin sa'yo, parang baliw ka na. Diba? Baliw ka na ata because you are talking about the Bible. Diba? Marami ka na, they will think us na parang tayo yung fool when we proclaim the Word of God to them in the ministry of soul winning. Pero what can we do? We want to share them the love of God. We want to share them what we have received from God. That is eternal life, the gospel. Okay ba? Tama po ba? And yung presensya ng Diyos, laging nandyan. If the presence of God ay hindi kasama sa akin, then wag na lang din. Tama po ba? Wag na lang din. So yung job na gusto niya tayo na maging talunan, naisip natin, na tama na, tapos ka na. No, hanggat walang malinaw na sinabi sa iyo ng Diyos, natapos ka na dyan sa ministry na yan, go forward, sabi ng Bible. The Israelites were also like that. Diba? Sunod-sunod sila kay Moses. Nung nakita nila yung kaluwalhatian ng Diyos, yung power ng Diyos sa buhay nila, they worship the Lord. But here they are. They are being chased by these Egyptians and his chariots of Pharaoh. They are running for their life. Diba? So paano maging mananalo? Mga Israelites siguro wala naman talaga sila experience din sa pakikitigma during the time kasi they were slaves of Egypt. Tama po ba? So wala silang laban. Pero sabi ng Diyos sa verse 15, the Lord shall fight for you. Okay? The Lord shall fight for you. That speaks of the presence ng ating Panginoon. Sa Exodus 33:13 to 15, okay? Si Moses was really careful, no? Kasi yung mga lingkod ng Diyos, they always ask counsel from God, okay? Kung anong gagawin sa mga bagay-bagay. So sa verse 14, sabi niya, 33, verse 14, and he said, my presence shall go with thee, and I will give thee rest. And he said unto him, if thy presence go not with me, carry us not up hence. So he was really careful na kung ang presensya ba ng Diyos, kung sasamahan pa siya ng Diyos sa ganitong gawain, then he will go. But if the presence of the Lord is not with him, hindi ko gagawin yung bagay niyan. Si David, ganun din. Di ba? When he asked counsel from God, tama ba yun? Si David ba yun? Na kung gigirahin niya ba ang isang certain country, he asked counsel from God, shall we go or shall we not go? Because if thy presence go with us, surely mananalo kami. And dapat ganun yung maging tingin natin sa sarili natin. Hindi tayo talunan. When we are doing the will of God, when we are going forward in the ministry, we are doing the best that we can for the Lord. Hindi dapat natin maisip tayo talunan. Kahit na minsan, parang walang nakikinig sa atin. Kahit na minsan, parang walang progress. Kahit na minsan, parang walang nangyayari. Just keep going forward. Yun ang pinaka-message natin. Because the presence of the Lord is with you whenever you do the will of God in your life. Amen po ba? Okay. Amen po ba? Diyan pa po kayo? Point number 1 pala. Point number 2. Why should we go forward? Because the people of God is there. The people of God. Balik tayo dun sa text natin sa verse 10. And when Pharaoh drew nigh, the children of Israel lifted up their eyes, and behold, the Egyptians marched after them, and they were so afraid. And the children of Israel cried unto the Lord. And he said unto Moses, because there were no graves in Egypt, hast thou taken us away to die in the wilderness? Wherefore hast thou dealt thus with us, to carry us forth out of Egypt? Is not this the word that they did tell in Egypt, saying, let us alone, that we may serve the Egyptians? For it had been better for us to serve the Egyptians, than that we should die in the wilderness. The people of God. The reason why do we need to continue is the people of God. Di, makikita natin yung murmurings ng mga Israelites, even though nakita na nila yung kapangyarihan ng Diyos sa buhay nila before they were got out of the Egypt. But makikita natin dito na yung mga Israelites ay hindi pa fully yung kanilang pananampalataya sa Diyos. Even though talagang by their eyes, they have seen the glory of the Lord. Ay, nakita na po ba kayo ng miracle? Nakita niyo po ba yung ginawa ni Jesus Christ na magpagaling ng maraming may sakit? Nakita niyo po ba yun? Nakita niyo yun, Marisa? Sister Marisa, nakita mo? Nakita mo yun? Ha?
Nakita mo yun? No? During the time, di ba, si Jesus Christ, ang pagaling ng maraming may sakit. Tama ba? Sino po dito sa atin nakita yun? Sino po dito sa atin nakita na pinako siya sa cross? Sino po sa atin nakita itong pangyayari na to? Wala. And yet, we believe. Tama ba? Sabi ng Bible, blessed are they na naniwala kahit hindi nila nakita. Correct? Si Thomas yung sinasabihan niya noon, nagpakita ang Panginoon, di ba? Blessed are they which hindi nakita pero naniwala sila, nanampalataya sila. Eh, itong mga Israelites, they have seen eyes with their very own eyes. Yung mga miracle na ginawa ng Panginoon, water turning into blood, place ng mga brand, di ba? Yung mga, nangyari, pinatay lahat ng Diyos, yung mga firstborn sa Egypt. Correct? Nakita nila lahat, tapos sa kanila walang namatay. So how come na sa panahon ito na sila ay nahabol ng Egypt, still nag-doubt pa rin sila sa Panginoon? The reason why you should continue, it's the people of God. Hindi naman siguro lahat ng mga Israelite noon. Ganon din ang inisip, ganon din ang bato kay Moses. Kasi ang sabi niya, hast thou taken away to die in the wilderness? Papatayin mo ba kami dito sa wilderness? Yun ang sinasabi ng mga majority ng mga Israelites. Pero I still believe that there are some people, okay, na nasuto at nakita yung glory ng Panginoon, yung kapangyarihan ng Diyos, na hindi ganon yung sinabi kay Moses. They are praying, di ba? They are not murmuring against the man of God. They are praying with the man of God na anong mangyari? Nailigtas tayo ng Diyos during this time. Di ba? So, the very reason why we should go forward is yung mga people ng Panginoon. There are still people of God who still love the ministry. Meron ba mga tao, mga kapatiran dito, na kahit maraming umalis dito, we do not look to them. Because if we are going to look to them, mahal natin sila, gusto natin sila bumalik sa church. Tama mo ba? But then, if you are going to look at them, di ba yung nawawala, lagi ka lang madi-discourage. Tama mo ba? So, ganun din si Moses. It is like parang he was betrayed, di ba? Parang wala. Sinasabihan na siya ng mga tao, nagre-reklamo na sa kanya. Because it's a matter of life and death. Tayo kaya dito, no? Pag sinabi ng pastor, walang maalis dito. Kahit na tayo inuusig na ng mga Rizal, baka suway na natin yung utos sa ating pastor. Kasi buhay na pinag-usapan dito. Tama po ba? Pero lingkod siya ng Diyos eh. Siya ay propeta ng Diyos. Kaya, kanino tayo makikinig? Kanino sila makikinig dapat? Sa man of God. Tama po ba? Kaya nga may pastor tayo eh, mga kapatid. Siya lagi nagpapaalala sa atin. Okay? Pag mayroong situation na ganito, nilapit natin sa kanya, maniwala kayo, counsel na ibibigay niya, hindi galing sa kanya. Galing sa Diyos. Kasi pinag-pray niya lahat yan. Okay, kaya nung makita ni Moses, oo nga, hinahabol na tayo. He also cried unto the Lord. Sa verse 15, makikita natin dito, he also cried, sabi niya, wherefore criest thou unto me? Di ba merong phrase na gano'n? Ba't umiyak sa akin? Di ba? Speak unto the children of Israel that they go forward. So kung tayo titigil lang dahil may mga tao na nawala na sa church, na dating nilook up natin, dating pinag-pray natin, whether kaibigan man natin yan o hindi, kung tayo ay nagpapatuloy lang, dahil sa mga taong iyon, hindi ko pwede magpatuloy sa ministry. Huwag mo silang tignan. Kung wala sila, pag-pray mo, bumalik, pero, di ba, huwag mo silang tignan as a great source of discouragement. You are in the ministry. You should focus on God, looking unto Jesus. Hindi nakita nila, pero si Moses, hindi siya nag-focus doon. Ang lapit na ng mga siguro ilang metro na lang yung mga chariots or ilang kilometro. Pero nakita nila march after them Pero si Moses, sabi niya, hindi. The Lord shall fight for you. The presence of the Lord is with us. Diba? Nandito tayo lahat, walang mangyari saan. And after na sila inaligtas, so sila nag-cross sa Red Sea, meron bang namatay sa kanila kung babasahin in Exodus? Meron bang namatay? Wala. Anong namatay? Lahat ng Egyptians na nag-march after them, yun ang patay. You see? The reason why we should continue is because of the people of God. There are people, there are brethren, na hindi na talaga bumalik sa church. Hayaan natin sila. We still pray for them na bumalik sila, magkaroon sila ng revival, bumalik sila sa church. But don't look at them. Look at the people who are still here, continuing for the glory and the ministry of God. Amen po ba? Kung may encourage, makita mo yung mga senior natin,
Nandiyan pa rin sila, di ba? Yung mga may sakit, nandiyan pa rin. Yung iba na hirap makapunta ng mga, let's say, prayer meeting, private prayer meeting, nandiyan sila, pinipilit sila. Yung mga nagluluto para sa atin, lahat ng ginagawa nila. Di ba nakaka-encourage yung ginagawa ng isang lahat ng pastor natin para lahat ay ma-involve, para lahat ay pumunta. Di ba? Pero pastor, huwag niyo tignan kung sino hindi pumunta. Tignan niyo kung sino yung nananatili at nagpapatuloy sa gawain ng Diyos. Kasi yun ang gusto ng Diyos. Ang sabi ng Diyos, tell unto the children of Israel to go forward. Amen? Amen po ba? Yan ang sabi ng Diyos. Because of the people of God. There are still people, there are still brethren na nagpapatuloy sa Panginoon. Diba? Ay kung minsan marami pa tayong maririnig na murmuring, kung minsan tayo rin minsan, diba? Murmur tayo sa ating pastor sa man of God, hindi po maganda yun. Tama mo ba? And syempre, kung may mga ganun bagay, hindi makaka-edify sa spiritual life ng bawat isa sa atin at spiritual life ng pastor natin. Na kung minsan wala rin tayo magandang sasabihin, huwag na lang din natin sabihin. Okay? Kaya ito, feeling ko discourage si Moses, pero talagang malakas lang siya talaga sa pananampalataya. Hindi siya na-discourage eh. Pwede naman sagutin ni Moses, pero one time na-discourage din siya, di ba? Yung nakasar talaga siya. Well, ganun din, yung murmuring sin ng Israel, anong time yun? Yung wala kaming mainom. Tama, during the wilderness, sabi niya, sige, masapin mo yung bato. Ang ginawa niya, pinumpok niya, tama ba? Kasi sa sobrang kanyang, nawala na yung kanyang mga patience, napuno din. Pero in this time, hindi. Kaya may kainaan din lahat, ang lahat ng kapatiran. Hindi pwede sabihin malakas ka. Pero ang pastor natin nagpapatuloy may sakit. Mahirap din ako nga lang eh. Kung nalaman ko na, yun nga, magpe-prepare na ako ng mensahe, bigla ako nagkaubo, nagkasipon hanggang ngayon. Bigla sumasakit na lamunan ko. Sabi ko, ang gagawin ko, pastor ko nga eh, hindi lang ganito yung nararamdaman, hindi nakakapag-preach, kaya ako, ganito lang. Ayaw ko na kagad. Sabi ko, gagawa ako ng mensahe, mag-preach ako. Diba? Hindi pwedeng hadlang kagad. Diba? So hindi ganun, you should go forward. Yun ang gusto ng Panginoon. Ang ganda ng kanta natin ngayon, marching on, marching on. Tama ba? So yun yung gusto nang mangyari ng Diyos. Kasi ang banner natin, hindi yung banner ng sarili natin, banner ng Panginoon. Ganda ng kantang yun eh. Direct-share din sa video, ang ganda ng rendition. So, hindi naman sa ganda, pero yung message din ang tinitingnan natin. Diba? You should continue, you should go forward because of the people of God. May kasama ka ng ministry. Una, kasama mo ang Diyos. Ginagawa mo yung kasama mo ang Diyos. Kahit mag-isa ka lang sa school, babagi ka ng salita ng Diyos, kahit pagtawa naman nila, kahit parang hindi sila naniniwala sa'yo, okay lang yan, kasama mo ang Diyos. Pangalawa, there's people praying for you. Na may ginagawa kang ministry, ginagawa mo ito, pinag-pray ka nila na maging prosperous yung ministry na yun. And there are also brethren na makakatulong sa'yo, na nagpapalakas din sa'yo by edification. Dahil kasama mo sila sa ministry. Do not be like the Israelites. Pero nakita nila yung problema. Di ba kasi minsan pag nagka-problema na, ay, si ganito kasi, hindi inayos yung ganito, ay, si ganito kasi, hindi inayos yung ganito. Huwag tayong ganun. We should take full responsibility sa ministry na pinagkatiwala sa atin ng Panginoon. Pag dumating yung problema kasi nagkakaiwanan na, hindi ganon sa ministry. Diba? Huwag kayong magkikatulad ng Israel, they cried out unto the Lord. Sinisi ang lingkod ng Diyos. Nagalit si Moses, hindi. He was steadfast in the faith. He said, He shall hold your peace. Okay, the Lord shall fight for you, He shall hold your peace. So, number 3, we must move forward or go forward because of the power of God. Puro pico yun. Because of the power of God. Sabi sa Ephesians 1:11, try natin. And so, Psalm 104, kung may time kayo, basahin yun. Pakaganda. Ephesians 1:11, try natin. In whom also we have obtained an inheritance, being predestinated according to the purpose of Him who worketh all things after the counsel of His will. So, ano ibig sabihin ng who worketh all things after the counsel of His will? Hindi mangyayari ang isang bagay unless ipahilutulot ng Diyos na mangyari.
Kasi lahat na nangyayari is working after the counsel of His will. Lahat na nangyayari, control niya. Okay, He has the control of nature, of the people, lahat ng meron dito sa mundong ito, of the universe, hindi si Kibuloy. Sabi ni Kibuloy, stop lindol. Sabi niya sa isang video. O, kita mo na, sabi niya sa video, kita mo na, pinastop ko yung lindol. Biglang, may stop. Kita niyo na? Tapos yung mga tao, amen, amen. What a blasphemy. Ayan, nilindol ulit. Sige nga, pa-stop mo nga. Tama? Nilindol ulit. Tama ba, mga kapatid? Yan, kaya the reason bakit nilindol yun, it's because that's blasphemy. You say that you are the anointed Son of God. Diba? You're replacing Jesus Christ. That's blasphemy. Please pray for Him. Diba? Please pray for Him. Let's pray for Him. Imprecatory prayer. Hindi, joke na. Diba? Isipin mo yun, ako ang owner ng universe. Yan ang sabi niya. Meron pang isang video na parang doon, para lang matuwa ako. Kung minsan gusto nyo matuwa sa buhay, alam niyo yung Bible, di ba? Alam niyo naman yung katotohanan. Gusto nyo matuwa sa buhay, huwag na kayo ng mga video gano'n. Tapos kay Soriano, yung mga nag-uusap, sila parehas na nag-uusap, na nagtatalo, parehas naman silang mali. Di ba? Okay. So, minsan, pag nanonood ako, natutuwa lang ako, alam mo kasi yung totoo di ba? Natutuwa ka na, naiinis ka, pwede sa mainis ka, matuwa ka na lang, kasi nga, yun sabi niya, they are appointed Son of God, di ba? Sa may-ari ng universe. Noong 2010 elections din pala, sabi daw ng Diyos sa kanya, ng Diyos Ama, sabi daw ng Diyos Ama sa kanya, I appoint, parang ina-appoint daw ng Diyos na magiging presidente si Gibo, si Doro. Diba kasi tumakbo si Gibo nun? Tapos ano nangyari, hindi nanalo si Gibo. Diba? So sabi ni Soriano, sabi niya, kita mo na yan, naging sinungaling. Diba? Kita mo yan, naging sinungaling. Ang sabi daw, ang appointed na magiging presidente ng Pilipinas ay si Gibo. Ano nangyari? Nanalo si Ninoy. Oh. Ibig sabihin, doon pa lang, maling-mali na. Tama ba? Na, kasi sabi niya, kapag ikaw ni Jesus Christ, all of the things that I have heard of my Father, I make known unto you. Yun ang sabi. Kapag ikaw ang Panginoon, si Jesus Christ, diba lahat ng bagay na narinig niya sa kanyang Ama, sasabihin niya sa kanyang mga disciples. Tama po ba? Kasi kaibigan niya tayo sa John. Yun yung sinabi niya. Pero kung talaga siya yung Son of God, appointed Son of God, di ibig sabihin, kung sinabi niya na mananalo si Gibo, dapat mananalo talaga si Gibo kasi siya in-appoint ng Diyos. Pero the fact is yung Diyos na hindi katulad ng Diyos natin. Amen? Iba yung Diyos niya eh. O, nung nakita sila ni Chris Aquino, pinakita rin sa video, akala ko ba ang mananalo siya? Ginanong pa siya ni Chris Aquino. Ay, hindi. Ano lang, pinapesay ko lang na gano'n. Pero I give my word to Gibo, pero ang inanoy talaga si Pinoy. Di ba, kita mo yan? Doon pa lang, huli ka na, Soriano pa humuli sa'yo. Lahat tayo, salita ng Diyos, alam natin. Tama mo ba? You know, the power of God is so powerful that He even divided the Red Sea for the Israelites. Anong pinagkaiba ng Diyos noon at Diyos ngayon? That is the same God. Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Kung anong klaseng Diyos siya noon, ganun pa rin siya ngayon, mga kapatid. Kaya ngayon, parang wala nang healing ngayon, ha? Mga gifts of healing, ha? Yung mga, kung gusto nyo rin maging masaya, manood din kayo ng ganun. Yung, sa YouTube marami yun yung gano'n, no? Tapos, lahat kayo tutumba dyan. At gagaling kayo. So, ang tanong ko lang is, bakit kung may kapangyarihan sila na magpagaling, punta na sila doon sa may mga malalang sakit, magpagaling na sila doon, kung wala rin akong bayad, di ba? Tama mo ba? Yun ang gawin nila. Dapat sa emotion eh. Yung kasama ko sa Lord, kinikwento niya ako, na-experience na daw yun. So, hindi ko alam yung nire-react ko. Hindi sir, talagang ano eh. Talagang may spirit. Pero wala na kung gano'n ngayon, di ba? Nung nagtatangs pa daw siya, patayin na. Di ba? Pero nakakaintindihan naman kayo pag nagtatangs. So, sana gano'n eh. Pero, kung pangyarihan ng Diyos, di ba? Kapag ikaw nag-depend ka sa sarili mong kapangyarihan, just like yung sinabi kapag si Moses, di ba? Si Moses ang nireply niya, the Lord shall fight for you and He shall hold your peace. Di ba? So, sabi ng Panginoon na kanya, itaas mo yung rod mo, patiin mo yung dagat. Tama ba? Yun ang sabi niya, rod. Yung rod ni Moses, that speaks of the power of God.
Anong power natin ngayon? Ito yung power natin. For the word of God is quick and powerful. Tama po ba? Ito yung baril natin. Ngayon kapag hindi tayo nag-load, dinalagyan ng bala, yung ating baril, walang mangyayari sa atin. Magiging mahina tayo. Wala tayong panapat sa kung ano ang gawa ng kaaway. But Moses was loaded by the word of God. So sinabi sa kanya, patayin niyo po kami dito, bakit kami nandito? Diba? Sabi niya, fear not, see the salvation of the Lord, which He will show you this day. For the Egyptians, which ye have seen today. Sabi niya, ye shall see them no more. Ang galing ng faith niya pero umiyak talaga sa Panginoon eh. So nangyari, nakakit ang dagat. Imagine, no? Nakakit yung dagat, and the Israelites passed through sa dagat. So, siyempre, kung ako yung isa sa mga nandun, parang matatakot ako kasi wall on their left, wall on their right, lumalakad ka. So, may fear niya parang paano kaya pag bumalik to? Di ba? Paano kaya pag bumalik to? Dinify yung law ng gravity, mga students. Diba? So, sa gitna, walang tubig, naka-wall yung tubig. Galing, kahit fluid mechanics pa, or kahit ano pa yun, hindi kaya yun. Gravity dinify. So, ibig sabihin, that's the power of God. Oh, it seems na sa mga Israelites, there is no way na makatakas pa kami sa mga Egyptians. There is no way na makatakbo kami dito kasi dead end na to. Sina to, hindi na kami pwede lumangoy. Pero God made a way. Kaya ganun na sa ministry, kapag ikaw, sarili mo lang, ginawa mo, sarili mo kapangyarihan lang, pagod ka talaga. Talagang hindi mo kaya. Correct? But when you rely on the grace of God, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Ang gusto pa nga ng Diyos, ikaw ay lumapit sa Kanya, na kumbaga, Lord, wala akong magagawa, kayo makuna sa akin. Yun ang gusto ng Diyos. Kasi doon mo makikita yung kapangyarihan ng Diyos. Kapag nakita mo yung sarili mo, I cannot do anything. Diba? Wala talaga akong magagawa, maliban na ikaw yung gumamit sa akin. Maliban na ikaw ang magbigay ng kapangyarihan sa akin. You see? Ganun yung ginawa ni Moses eh. Biruin mo ang Panginoon natin, He has control over all things. Mga Israelites nakapasok through safely. Tapos nung binalik na ni Moses, ano nangyari po? O eto, humahabol yung mga chariots. Diba? Patay lahat in the morning yung nakita nila. Tama mo ba? Patay lahat. So kita mo, pag nag-rely ka sa kapangyarihan ng Diyos, you are doing something for God. Wag yung galing mo. Wag yan. Ang gusto ng Diyos, lumapit ka, Lord. Kahit na alam ko na itong ginagawa ko, Lord, still pinag-pray ko pa rin, nakagamitin niyo ako bilang kung saan ka man niya gagamitin. Kahit na very familiar ka na dyan, magturo ka ng kwan, tumugtog ka dyan, mag-preach ka, lahat ng ginagawa mo sa church, very familiar ka na, very, gamay mo na, ang term nila. You still pray to God and ask for His power to work in you. Huwag yung sarili mo. Fully dependent sa ating Panginoon. Kasi mga Israelites, wala na talaga eh. Ang naging resort nila, murmur against Moses, pero they cried unto the Lord also. Diba? Ang naging last resort nila ay ang Diyos. Last resort ba natin ang Diyos? Kasi sila, wala na talaga silang malapitan ng gaya sa Diyos talaga eh. Amen mo ba? Pero tayo dapat, pag meron tayong mga bagay na pinoproblema, hardship sa buhay natin, that hinders us na magawa natin yung ministry, magawa natin yung ministry, dapat muna natin nilalapitan, hindi yung kapbahay natin. Hindi yung kaklase natin, hindi ang Diyos. Tama mo ba? So kaya, ang galing eh, ang galing. He has control over nature. Psalm 104, ano ko favorite psalm ko rin yun, di ba? Makikita mo doon kung lahat ng bagay kontrolado ng ating Panginoon. He gave food to the beast, di ba? He sendeth springs into the valleys, yung sabi sa 104. He maketh his clouds, his chariots, di ba? Tapos, anong nangyari pa doon? Sabi ng Bible, He groweth the earth for the service of man. Lahat, control niya eh. Tama ba? Ito pa kayang nature na ito, napakatiin. If you are looking for this miracle, hindi niya makakita sa kahit saan. Nasa Bible lang. Ang galing ng Panginoon. Tama po ba? Magaling. Napakamapangyarihan. Hindi mo pwede kalabanin.
kahit na nahihirapan ako sa ministry, sabi niya, I can do all things through Christ, which strengthens me. Nasa kulungan po siya nun. Tama po ba? Nasa kulungan siya nun, sinulat. Kaya minsan inakot natin, di ba? Okay lang yun. Pero mas lalo natin ikot yan kapag may ginagawa tayo para sa Panginoon. Tama mo ba? Lalo natin ikot yan, huwag lang pag may exam tayo. Di ba? Pag may ginagawa tayo sa Panginoon, yan ang iyong magiging inspiration kung bakit ka magpapatuloy at you will go forward sa ministry na binigay sa iyo ng Panginoon. It's because you rely on the power of God. You rely on the power of God. Okay, number 4. Kasi na natin. So not only the presence of God, the people of God, the power of God, also the provision of God. Provision of God. Nakalimutan ko lang panggitin. Naalala niyo po ba si Paul and Silas? And they are bound with chains, di ba? Anong kaso nila? Inuuli sila for preaching and teaching the doctrines of our Lord Jesus Christ during their time. Ano ba? And sabi ng Acts sa natin, sa Acts 25, 31, Acts 16 pala, 25, 31. Sabi, and at midnight, Paul and Silas prayed in some praises to God, and the prisoners heard them. This was the time na nakakulong nga sila because natuturo sila ng about patungkol sa ating Panginoon. Persecuted yung mga sila dati. So, and suddenly, there was a great earthquake. Imagine, sino nagbibigay ng earthquake? Control pa rin ng Panginoon. Amen? Magpapahinto si Kibuloy? Hindi. Kahit makita niya po itong video na ito, hindi ako natatakot dun. Ito matatakot dun. Hindi siya ang Diyos, hindi siya ang appointed Son of God. Suddenly, there was a great earthquake. Ano nangyari? Suddenly, there was a great earthquake so that the foundations of the prisons were shaken, and immediately all the doors were open and everyone's band were loose. Kita mo, ang kapangyarihan ng Diyos, hindi niya hayaan yung kanyang lingkod na gano'n na maging sitwasyon. Okay, kaya nangyari. And the keeper of the prison, awaking out of his sleep and seeing the prison doors open, he drew out his sword and would have killed himself, supposing that the prisoners had been fled. Ibig sabihin, syempre yung prison, yung keeper of the prison, yung jailer, pag nakita niya na lahat ng mga prisoners ay nakatakas, syempre, responsibility na yun to keep the prisoners inside the prison. Pero nakatakas, supposing na naisip niya, nakatakas yung mga prisoners, papatay niya na yung sarili niya. Bakit? Kasi yun din ang kahinatnanan niya kapag nalaman ng hari na nakatakas yung mga prisoners sa kamay niya. Tama ba? So what happened was, nangyari nagkaroon ng great earthquake, nandus yung chains nila Paul and Silas, and what happened was that meron pang naligtas yung Philippian jailer. Papatay nila sa sarili, sabi ng Paul, no! Do thyself no harm, for we are all here. Kaya sabi ng keeper, sabi niya, and brought them out and said, sirs, what must I do to be saved? So kita mo, yun yung ministry talaga nila Apostle Paul. And you can see the power of God through them because they are doing the will of God. Ngayon, hindi mo na makikita yung mga ganon-ganon. Correct ba? Kasi we have the Bible. Okay? But the miracle, hindi pa rin natin, minsan hindi natin makita, no? Kung paano ba nag-work ang Diyos sa buhay natin. Minsan, talagang, napagdaanan ko ba na to? Tama ko ba? Kinaya ko pala to. That's a miracle from God. The greatest miracle is nakakilala tayo sa Panginoon. Amen? So that is the power of God. Number 4, the provision of God. Okay, sa Exodus 14, 19 to 20. Alam natin yung nangyari, when they were still passing the Red Sea, ay, siyempre, bumabi na. Ang nangyari, they were guided by a pillar of cloud at night sa Exodus 14, dun sa text natin kanina. Okay. Verses 19, and the angel of God, which went before the camp of Israel,
removed and went behind them, and the pillar of cloud went before them, their face, and stood behind them. So when they were passing through the Red Sea, di ba, nangyari, nagkaroon pa ng block, okay, yung block ng sight, yung mga chariots ang makahabol kay Pharaoh. Sabi niya, and it came between the camp of the Egyptians, and the camp of Israel, and it was a cloud and darkness to them. So yung other side ng cloud, darkness sa kanila. Pero sa other side, towards the Israel, ang sabi, but it gave light by night to this. How would you explain that? Ako ba? Provision ng Diyos. Ako ba? Minsan hindi mo alam kung saan ang galing, pero pinrovide ng Diyos. Ayan yung mga Israelites, mahal ng Diyos, even though ganun yung nangyari sa kanila. Alam mo, ganun din tayo eh. Pag nakita ng Diyos sa kailangan ng talaga natin, pag alam ka hindi po pwedeng hindi niya ibibigay yan sa'yo. Tama po ba? Just in time, there is no such thing as delay in God's time. It's perfect always. Perfect time, dumating yan. So, nangyari, and came between the camp of the Egyptians and the camp of Israel, it was a cloud and darkness to them, but it gave light by night to this, so that the one came not near the other all night. So, hindi makapass through yung mga Egyptians because of God's provision. And even after na yung mga Israelites got out of Egypt, sila in-spoil pa rin ng Panginoon. 40 years sa wilderness, di ba, kinakain nila, mana. Tama ba ka? Pastor. Tama po ba, mga kapatid? Mana yung pinakain nila. Correct? Kaya lang nagsawa sila, they murmured na naman. Tama? Kaya ginawa ng Diyos, binigyan sila ng meat to the fullest, and nung kinain nila, pinatay sila ng Diyos. Oh, that's another story. Pero mahal sila ng Diyos eh. Yung provision ng Diyos, iisipin niyo yun. So, sino pa ba dito na nangangailangan ka ng sobra kasi hindi pinrovide ng Diyos? Pinag-pray mo, hindi pinrovide ng Diyos. Meron po ba dito? You see? Provision ng Panginoon sa kanila. The very reason why you should go forward is because if you do the ministry of God, all ng pangangailangan mo will be provided by God. Amen po ba? Pinatang na po ba tayo? Ako, nag-enjoy ko ako mag-preach. Tapos nag-enjoy ako pag nakikinig din po ako eh. Lalo pag talagang hindi ako makatulog sa preaching, talagang ramdam na ramdam ko. Tama mo ba? The very reason why you go forward in the ministry, do the ministry, is because God will always provide kung anong pangangailangan dyan. Hindi magkukulang ang Diyos, huwag kang umasa. Sa kung kanino, sa Diyos ka umasa. Kahit na alam mo yung tao niya makakatulong sa'yo, lumapit ka hindi sa Kanya, sa Diyos pa rin. Tinuturuan tayo na magdepende sa Panginoon, fully trust in the Lord with all thine heart. Tapos tayo rin yung gagawa ng way para ma-provide yung sarili natin. No! All things except be given Him from heaven, hindi natin matatanggap yan. Sabi ng John 3:27. Lahat ng bagay na natatanggap natin, nanggaling sa Kanya yan. So, ganun ang provision ng lahat, hindi pa mga Israelites. Hanggang ngayon eh. Kahit na tinututok pa sa kanila yung minsan na iba't ibang bansa, pinagtutulungan sila. Sabi nila parang hindi talaga tumatama yung yung minsan namin eh. Because it's protected by God's hand. Diba? Ang galing eh. Galing din sa ating mga anak ng Diyos. Provided that. Saan ka pa? Diba? Kahit na minsan, bukas na yung si Judith. Diba? Si Judith na kumakatok na si Judith bukas. Judith. Hindi mo alam kung saan mawakunin. Pero miraculous din ang Panginoon na provide. And meron bang may tatawag sa'yo, may bubayad sa'yo, sweldo mo, tama? Lahat yung galing sa Diyos. Kaya pag hindi ka natuto magbigay sa Diyos, magbalik sa Diyos, ye have robbed me, sabi ng malakay. Ye have robbed me. Ninanakaw mo. Hindi lang yung para sa mga nag-work, sa mga sadyata. Natuto tayo magbigay sa Diyos. Kasi, tutusin, isipin mo lahat ng binigay sa'yo ng Diyos. E paano kung singilin ka doon sa lahat ng binigay niya? Tapos hindi tayo magbigay sa Panginoon. Tama mo ba? Paano na lang yun? Diba? Napakabuti na. So lastly, they are protected by God. Magaya yung sinabi ko sa inyo kanina, verse 29 to
to 30, but the children of Israel walked upon the dry land in the midst of the sea, and the waters were a wall unto them on their right hand and on their left. Imagine, di ba? Thus, the Lord saved Israel that day out of the hand of the Egyptians. And Israel saw the Egyptians dead upon the seashore. And Israel saw the great work which the Lord did upon the Egyptians. And the people feared the Lord and believed Moses, and believed the Lord and his servant. Kita niyo, kailan po mag-isip, kailan po mag-imagine. Walang namatay, katulad ng kay Shadrach, Meshach, and Abednego. They stand for their faith. They do what is right in the eyes of God. But nung nag-set up si King Nebuchadnezzar ng statue, sabi niya, kung sino mga hindi, luluhod dito at sasamba dito sa bigas doon sa fire furnace. Okay, burning furnace. So what happened? Itong tatlong ito, together with Shadrach, Meshach, and Abednego, yun nga, these three men ay hindi daw, nag-worship sa Panginoon. Ang nangyari, tinatapon sila. Tama ba? Ang nangyari? So, ang nangyari, ni amoy ng buhok nila, walang naamoy na sunog. You see? Tama mo ba? Mamatay na rin sila nun eh. Just like, pero this one for the week, ang hirap din nun, no? Protection ng Panginoon. Just like the Israel. Dahil sinasabi ko sa inyo ngayon dito, wall unto their left and wall unto their... Parang gusto kong bumalik doon. Parang gusto kong mangyari rin na tumawid din ako doon, di ba? Ganun yung nangyari. So that's a great miracle from God. That's the protection of God. If you are going forward, if you are working in the ministry of God, hindi po pwede hindi ako protektahan ng Diyos. Hindi pwede yan. Diba? Naalala ko dati, nag-resolve din ako. Sama ko si Pastor Nero sa mga bebe. Kaya parang pagkatapos ng mga tanong fiestas, natapos na ng fiesta. So, syempre, meron pang sa daan, may mga sa bahay-bahay, may mga hangover pa, mga nagiinuman pa pala. Hindi ko alam, nagiinuman pala, nabigyan ko. Sabi sa akin, Brad, tumo na Brad. Sabi sa akin, pero paano na ito, patay ito? Ay, hindi po. Pag ininom ko po yan, parang wala na rin kung saan yung binibigay ko sa inyo. So, hindi nagalit, hindi na-offend eh. Ganun ba? O sige, babasahin lang namin ito pero salamat pa rin, binigyan mo kami ng ganun. Di ba? Kita niyo yun? Yung mga ganun ba? Simple lang. Pero pag ginagawa mo yung nalawan ng Panginoon, hindi nga pwede, hindi mo protektahan. Laging nandiyan yung protection ng Panginoon, just like the Israelites. Kahit na nag-murmur sila kay Moses, lalo kapag tapat ka sa Panginoon, lalo na kapag ikaw ay nagsisikap ng tapat ka sa Panginoon. Diba? Yung protection ng Diyos ay laging yan. So for our conclusion, 1 Corinthians 15:58, ang sabi ng Panginoon, ni Apostle Paul, sabi niya, therefore, my brethren, be steadfast, unmovable, always abounding in the word of the Lord, for as much as you know that your labor is not in vain in the Lord. As for me and my house, we will serve the Lord, and let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. And whatsoever we do, do it heartily as to the Lord, and not unto men. Lastly, I can do all things through Christ which strengthens me. Tayo po manalangin ng maraming Diyos. Kami po nagpapasalamat sa biyaya ninyo. Salamat po Panginoon sa mga aral ng mga salita. Salamat po sa buhay ni Moses at ng Israelite. Tunay nga po Panginoon na kailangan namin magpatuloy sa inyong ministry. Kailangan po namin na mag-go forward palagi at hindi kami mag-quit. Tulungan niyo po kami Panginoon na lagi yung aming maging focus ay sa inyo lamang po upang hindi kami ma-discourage, hindi kami magkaroon ng stress, hindi kami ma-down, Panginoon, sa ministry na nagkatiwala po sa atin. Salamat po sa inyong biyaya sa pangalan ni Jesus. Amen. Why we should go forward? Bakit kailangan forward tayo? In spite of many circumstances, sometimes struggle in our life, ay kailangan po natin mag-forward. Amen? Kahit po mga bisita sa mga ganito, I hope naging malinaw po sa atin na we cannot go forward
unless kilala mo ang Panginoon bilang sarili tagapagligtas. So, I hope and pray na tinanggap ko ng Panginoon bilang tagapagligtas. Tayo po'y manalangin sa Diyos. Nakilang Diyos, maraming salamat sa umagang ito sa aming napakinggan na mensahe. Tunay Ama na may mga pagkakataong guminsan ay kami magtulog sa aming pong panalingkod sa inyo. Hindi kami makamove on sa mga struggle, sa mga pagsubok. Pero nakita po namin, Panginoon, ang iyong presensya, provision, kapangyarihan, protection sa ministry, Panginoon. So many times, ang kung naranasan po yung mga bagay na ito. We thank you, Lord, sa ginawa mo sa bansang Israel up to this point in time. Na even though they are so arrogant, ay nakikita mo namin ang iyong mercy sa kanila. Ganun din po sa amin karanawan. Tulungan niyo po kami, patawarin niyo kami sa aming pong pagkukulan at ihanda niyo po kami sa mga activities po namin bago matapos yung taon ko na kayo po ay magamit po dahil na po sa pag-aakay ng kanyang masayang po mga kaibigan na sa umagang ito. Your presence this morning is not an accident. May plano po ang Diyos sa inyo. And I hope makita po natin yung kabutihan ng Diyos. Malapit na po ipag-iwang yung kapanganakan ni Jesus Christ. Naniniwala po tayo na according to the Word of God that there is no day kung kailan siya pinanganak. Pero ang pinakamahalaga po ay pinanganak po siya. At after po ng 30 mahigit, 33 years, siya po ay nabayo-bayo sa krus ng Kalbaryo. At pagkaraan po ng siya po ay namatay, kung saan niya pong binigay ang kanyang sarili. Dumating din po yung time na sabi ng Panginoon, not my will but thine be done. But we thank the Lord pagkat natapos niyo po yung kanyang tungkulin ng Ama na binigay sa Kanya, yun po ay yung po tinatawag natin gospel, yung good news na tinatawag. Ang good news po ay pwede mong matiyak ang kaligtasan sa umagang ito. Ang gawin mo lang ay maniwala ka na si Kristo ay namatay para sa iyong kasalanan at yung kanyang dugo doon sa krus ng Kalbaryo ay kanyang binuhos upang sa ganon ay ipandili sa ating mga kasalanan. Magsisi at aminin natin na tayo ay nagkasala at sumampalataya tayo sa ating Panginoon. Tanggapin natin siya sa ating puso bilang ating tagapagligtas. Sabi ng Bible, ang kaligtasan po ay regalo ng Diyos, walang bayan. For by grace are you saved through faith, and that not of yourself, it is the gift of God. If you are going to accept the Lord Jesus Christ this morning, the Bible says that you are going to have eternal life, and that is the gift of God. If that is your desire sa umagang ito ay it's up to you, but you are the one who will choose. If the Lord spoke to your heart, why don't you accept Him as your personal Savior? Lord, salamat po sa mensahe na aming napakinggan. Tulungan niyo po kami ang church na ito na patuloy na mag-forward ayon sa iyong kalooban. Kung meron po kaming dahilan, panghihina, tulungan na kami na tumingin sa inyo at tapusin po namin yung aming po ministeryo na sinimulan.
Kaya tatagabilin po namin sa inyo maging aming po mga kapatiran na nangihina, bigyan niyo po sila ng kalakasan upang makapagbalik yung kanilang spirit of willingness na paglingkuran ka Panginoon in spite of many circumstances that you are experiencing. Salamat po, binabalik namin sa inyong papuri ko natin, kapalaan niyo rin po aming pagbibigay sa umaga nito. Sa pangalan ni Jesus, ito po aming dalangin. Amen. May special po ba? Jesus came to be born once so that we could be born again. The soul, the soul away, so that you and I could have real life someday. It's about the cross. It's about the cross. It's not just about the manger where the baby lay. It's not all about the angels who sing for him that day. It's not all about the shepherd
It's about the cross. Tayo po'y manalangin. Mapagpalang Diyos, salamat po sa inyong salita, sa inyong ginamit. Higit sa lahat, patuloy niyo po bigyan ng magandang kalusugan ng aming mahal na pastor para magpatuloy sa inyong biyaya. At bawat isa po sa amin, salamat po sa inyong kabutihan sa aming Panginoon. Sa loob din ay isang linggo, ingatan niyo po kami maging mamaya. Pagbalik po sa inyong tahanan. Ingatan niyo kami sa aming pag-iwahiwalay sa pangalan ni Jesus. Amen.